Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sumaanaw salam kalilintad na kapipya ginawa na pangina kanasti ko Allah mambagi ang tanong si ista dunya nasampay si ista alungan na mauri na manananggaw ko na iko mababay mamakinig sa kaging kaiyay dida akan makapanggulalan sa dida maranaws no. Kagi kon mambuay didaan na special request rak na pagriak na yaad sa lakaw ko na iki aliamin alangadi ipungurmate na inagudinyan ipunilalila o kalinden ulangan na premian mga viewers yan si saging ka iya internet Facebook nas imasasampor na asaging kanan magayaw abay datar ko na aging ko twice sa kubulawan sa derian sa lakaw ko na iki Alianora Pambaya na gusto pa rin yan apyag maaraga pamilya astari panakalang-ulangwan niran lang-ulangwan apren yan si saging ka iya internet Facebook sa katina pamamakinig ni usot tarapas ta di shirt alam to mo di sumangkop as sumagayan ko ranawa idol umaran ding pamandig ubayabaw akakastiya marawi sa wana di mi kadiyang kaanak ko pamamakinig niyo nang ginyo buwa map na panginso ko niyo ka kadawagan nami mambu akas super nakabruda nami akas sirakan kasubuso Allah idadaway niya nagdakalam ba istatila sa katikon na pamamakinig niyo sa wassalam. Tano pala na ayamang bumatabo inoko na aniye iyame nabaaka nararandan ginawa ko arasay kukunan tasi dedeyan aja sisa na sa pikiran imanang ko mataidan ipangadip manas namin pikiran inaniitewan emang bau alian Pambaya panipengan nona sintog kapag kawitan depan limberat lagi napan lang kono ko kidulan na pembuko din namin geringan inaayanin bengak kelabang ini korona kapikiran rinabangkad na tatanaw di so pise na tapagunay pinalo tadi bengkasa dayon sa kalibunan na ika
ay pipikiran ka kasakini pulog ka na tiguni adeya minang mataida ka na o bebelayanan na iyaminis maya nakadi ko matagagunatan na iyo ka tamaan na mo nakainingaran ng taon na may pamanakatuman na di taon na malalay na tumudi na stok haribog na iya di stok kadubengaran na stoke hidalungan di stoke ipamaalata inupun alianora inasari gedi kadang nakawana kaya pa kagerinta alapi pikirang ka na ayara anong puretan adeya minang nao pisediye gusto sinigang inapingato sa sobito natitarata kapulangi tanatin du sa simakabasa ito na miseng kada salam bermoto langit tanada tarialianora pamilya pembayang inausok pagerian iyak-iyak maaragay mulia tapos tarepa kaya ayak pipikiran ka bulawan di ko kerawa inabasto ka kerawang ka sa keribu nilaga nabagan sa kakerawa inoko na adeya minang pikiran ka ito ako buwag to manaruludang puso tayo o natin taman ko katubad ni basura naon tumiyang kiristo ega astara di ko tanggam inainok ko na adeya minang inaubar kakidin salam inok ko na adeya ano rin adika di na panggura o ka ikakano ano lo ka kaayat pipikiran ka ayaring pengakada beri kurung kapikiran sa ginawang kakanaunan inaayaan tanganan ka piyag maaraga katana pemakinaga kaayaran ng korakat tigunian mina sa kadere adiya nore na pura na sa pusinang na mastonong akan na kung sa ginawang ikas kabuong mani inyulan na
Inas ari gediye kadang nakawana kapang ginawa ita saradikan durata o kaya pasta dinas natigan ano nga nakadinatanan ng istawalo nga napus tibeng istaniye na aninalaku piyag maaraga inapinala mata namin namuha pare nami Pulay kaniyo ko kaya radun namin inapagastira niyo ikandi mi indi dele ay kumawata na kumaarani kustaw di na Pilipe kalumang ka pakudo niya niya inapandapa taipinan na niya mani ikot tawa pepekani batang ada pepekata di mam ay doge nga budawanam inaayapi pikiran ko inuko na alianora piwahuti ay pulang alede matay daram bayang katana pumakina agad yung ulawan na sadaram sa kamang bumagayon na aliyami na alangani hinaubakan diniyeron din ako pinimatakaniyan na hinaaw kagiya apapun ngayon ka ayang ka dinapuyunga so parapita na binane ipandering benang detari hiya nora ipangangari getam soberan sa sotamukam dia langan angat tau para nakanak wawing ede paurang na kumarandengan stadiye na nilalak ikaw mataga ebulo ikararano na ako na piyag maaragang sabulatan dinari na marata so kibulog kakadaaran natumo gusto umatang kamararang kuno taon na sa agin nilalako sa pamayo ikaran na sa lamay kanunan na nang umanan years Alam pagi, kata ni na naman